ng Panginoong Hesus. O, hindi ko naman tinawag na Christmas agad eh. The birth of Christ. Uh, birth of Christ lang muna. So, uh, tatalakay tatalakayin natin ang kapanganakan ng Panginoong Hesus. Ano ba talaga ang katotohanan no? Uh, patungkol dito? Mga nampangayari. At yung pinakahuli ay yung patungkol niya sa Petsa, ng kapanganakan ng Panginoon. Paano naging December 25? Uh, Doon sa huling bahagi ng ating pag-aaral ay malalaman natin yan. Okay, ang pinakasama rin muna, no? uh, Matthew 1, hanggang 25 ay ang record ng kapanganakan ng Panginoong Jesus. More or less ay familiar tayo. Uh, sa pangayari. Uh, ngunit, uh, bigyan lang natin ng summary. Mamaya naman, mayroong uh, copy-paste ng uh, uh, verses na kinalaman sa kanyang kapanganakan. So, una, pinaalam kay Jose ang pagbubuntis ni Maria. Si Jose at saka si Maria noong panahon na yon ay mayroon ng uh, usapan o kasunduan bagamat hindi pa sila nagsasama ay uh, sa tradisyong Hudyo ay para silang legal na mag-asawa. Uh, at uh, sinabihan siya na um pinaalam sa kanya na ang binubuntis ni Maria ay uh, sa espirito. Pero bago niya nalaman ito, nag-isip na si Jose na hiwalayan niya nang uh, tahimik lamang, sekreto lamang. Ang sabi ng talata ay sapagkat itong si Jose ay matuwid na tao. O ayaw ba niya yung magulo o maiskandalo pa si Maria sapagkat uh, sa batas ng mga Hudyo ang pangyayaring yon no kung kagagawan ng tao ang pagbubuntis ni Maria ay isang malaking usapin Ah... Uh, sa batas ng Hudyo ay maaari siyang batuhin hanggang sa mamatay. Ito ay nasusulat sa Deuteronomio 22 at sa Kalibiticos Kapitulo 20. So isang crime <laughs> ang pagbubuntis ni Maria na wala pang namamagitan sa kanila ni Jose. At uh, nagpakita ang anghel kay Jose na sinasabing, Uh, huwag niyang gawin yon yung pag-iwan kay Maria sapagkat ang ipinagbubuntis ni Maria ay ang uh, galing sa espirito at ang siya nga ang hinulaan sa lumang tipan na ipapanganak ng isang berhen at tatawagin ang kanyang pangalan na uh, Jesus sapagkat uh, ililigtas niya ang kanyang uh, sambayanan. Ayan no? So, naarisan ang parusahan na si Maria, no, sa gawa niya subalit so, si Jose ay matuwid na tao at hindi niya nais na mapahiya naman si Maria. So, ang aktwal na kaganapan ay nasa Lucas 2 o nangang-7 uh, na kung saan, no, ay sinasabi, it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be registered, ay pagpapasinsos. The census first took place while Quirinius was governing Syria so all went to be registered everyone to his own city Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea to the city of David out of the city of Nazareth into Judea to the city of David which is called Bethlehem because he was of the house and lineage of David to be registered with Mary his betrothed wife was with child. So it was that while they were there, the days were completed for her to be delivered, and she and she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room for them in the so. Yen po ang uh, record. Uh, at uh, kung ating uh, Isa sa ulit, ang Panginoong Yesus ay pinanganak sa Bethlehem ng Budiya. At uh, dito, inabot nga ng panganganak uh, si Maria uh, nang si, sila ni Jose ay pumunta roon upang magpatala ayon sa kautusan ni Augusto Cesar magpatala ang mga tao sa buong nasasakupan ng Roma. At ipinanganak ni Maria ang kanyang panganay na anak, malalaki, at tulad ng nasa hula, Isaiah 7.4, Isaiah 9.6, no? uh, isa siyang berhen at mga ng isang lalaki. At tulad ng nasa hula ay ganoon exactly ang nangyari na katuparan nito. Uh, sa kanyang uh, pagiging panganay, no? ibig sabihin uh, mayroon pa siyang ibang kapatid. O kaya meron pang ibang anak itong si Maria? Tama po ba yun? <laughs> uh, oo, sa mga record na meron tayo, Marcos 6.3, Matthew 13.55, ay mababasa natin. Uh, sinabi ng mga tao patungkol sa Panginoon Jesus, hindi ba ito ang adluwagi? Ang anak ni Maria at kapatid ni Santiago at ni Jose at ni Judas at ni Simon? At hindi ba gano'ng sa atin ang kanyang mga kapatid na babae? At siya'y kinatitisuran nila. So ang Panginoong Yesus ang tinutukoy. No? Nung siya'y nangangaral kasi, nagtataka sila. Saan niya kinuha yung karunungan niya? Sabi nila, no? Di ba ito yung anak ni Jose, uh, ng Anluwagi? Tapos yung nanay niya, si Maria. Niya, no? Tapos kapatid niya, si Na, Santiago, Jose, Huda, Simon, at iba pa mga babae. So anyway, nabanggit ko lamang ito kasi yung term na panganay. Eh pagbugtong yung anak mo baka hindi appropriate na tawagin mong panganay no kaya mayroon tayong tawag na uh, anong solong anak o nag-iisang anak uh, unico iho Yan walang panganay walang bunso kasi siya lang naman eh so pag gumamit tayo ng panganay ibig sabihin may mga sumusunod pa at ganoon nga po no ang pangyayari uh, sa kay Maria Lucas 2, 8-14, ang kapanganakan ng Panginoon ay pinalam sa mga pastor, pastor ng tupa. At ang mga pastor ng mga tupa ay nasa parang noong gabi na ipinanganak ang Panginoong Yesus. Pinagpupuyatan ng kanilang mga tupa at ang mga pastor na ito ay pumunta sa sabsaban pagkatapos na malaman nila mula sa anghel ang pagsilang ng Panginoong Yesus. Ang tanong natin ngayon ay Desyembre kaya nang ipinanganak ang Panginoong Jesus? Ah, nang malaking katanungan ano? At mayroong mga pangyayari mga kapatid dito sa mga talata na ating nabanggit na more or less magbibigay sa atin ng idea kung anong panahon ng taon. Ah, anong time of the year? Ah, uh, kasi di ba ating panahon or panahon nila mayro silang four seasons eh. Tayo sa Pilipinas dalawa lang, wet and dry. <laughs> Kung di summer, tag-ulan no. Pero sa kanila mayroon yung uh, four seasons nila no. Ano ba ano nga ba yon? Uh, winter, summer or fall Ay, hindi no. Magsimula sa December winter yon no. Tapos anong yan January. Uh, spring so, then uh, summer, then fall, mahuhulog na yung mga mga dahon tapos patungo na yun ng winter. Ayan, no. Uh, noong kapanganakan ng pinuno Hesus uh, mayroong pagpapasinsos no ng lahat ng mga taong nasasakupan sakupan ng uh, Roma. So itong pagpapasinsos ay isang uh masasabi, masasabi natin uh, uh dahilan kung bakit ayon sa mga scholars ay hindi maaaring gawin ito ng Disyembre. Kasi ang Disyembre sa kanila at sa ibang mga lugar ay winter. Taglamig ito. Tagyelo ito. At kapag nag-utos ka ng sensos, hindi pupuntahan ang magpupuntahan. Bibiyahe ang mga tao. Hindi madali ang bumiyahe pag winter. No? Tagyelo o taglamig. Kaya ayon sa mga scholars, ay hindi sila naniniwala na yung buwan, ng kapanganakan ng Panginoong Isus na kung saan ay mayroong pagsisinsos ay buwan ng Disyembre. Isa observation lang. Tingnan natin no? uh, ano ang ating maunawaan naman. Pero isa yan sa mga observation. Uh, another thing ay may pinanganak ang Panginoong Yesus may mga nagpapastor ng tupa sa parang nang gabi. Oo. Uh, di ba may tayong mga karanasan na gabi ay maganda doon sa labasan o sa bukid kaya, sa parang? No? Uh, Oo, oh, maganda yan. Kaya lang, uh, itong uh, pangyayari ito sa kapanganakan ng Panginoong Isus, kung naroon, uh, hindi sa kung nandoon sa parang ang mga pastor, nagpapastor ang kanila mga tupa, ay di masabi natin na maganda ang panahon noon. Malamang, hindi nga Desyembre. Kasi ang Desyembre nga ay taglamig, tagyelo. Ang mga damo ay natatakpan ng yelo. Wala makain ang mga tupa. ba? Diba? At saka masyadong malamig para sa mga pastor uh, ng kambing. At para noon sa kanilang mga tupa, malamig ang magpapastor ng uh, tupa sa gabi. Doon sa parang. So pangalawang idea na magbibigay sa atin ng kasipan, Uh, ano kayang buwan at parang hindi pwede ang Disyembre. Ayan, yeah, no? Ah, uh, napakaliit na posibilidad kung mayroon man na Disyembre ang kanyang kapanganakan. At mamaya ay mayroon akong ipapakita sa inyo ng mga research o mga findings nila patungkol dito. So lalo na'ng sabihin pa natin na 25 ng Disyembre eksaktong petsa. Wala talaga, ano? At uh, palagay ko wala namang nag claim na mayroon silang patunay na December 25 talaga ang kapanganakan ng Panginoon. Wala naman ako nababasa pa. Uh, ang tanong na lamang natin, bakit kaya napili ang December 25? Ito ang pinaka-background ng uh, uh, celebration ng kapanganakan ng Panginoong Yesus o yung birthday niya. At uh, ang tawag ngayon ng iba ay Christmas. Yeah. Noong taong 350 A.D., ito ay yung taon na idineklara, e idineklara e ni Pope Julius the na ang December 25 ay birthday ng Panginoong Jesus. Yan, no? uh, hin, ginawang official, magamit 350 AD, uh, mayroong nagsasabing first century ay wala, walang selebrasyon patungkol sa kapanganakan ng Panginoong Yesus. Meron bang nagsasabi na hanggang 2nd century ay wala? So 350 mayroon na at noong 435 AD, yung kauna-unahang Christmas. Diyan galing yung salit ng Christmas eh. Christmas o Mesa, tama ba yun? Misa. Misa ni Cristo. Yan o, Christmas. Uh, took place from which the word Christmas was coined around the 11th century. So mga 11th century na pala ang pagtawag nila dyan na Christmas. Noong dati, Christmas lang muna. You know? Mass of Christ. Di ba nagmamas sila? Uh, ano bang tawag Misa? Mesa? Huh? Misa. M-I? Misa. Okay. Uh, yun ang una nilang uh, ginagawa. Nag-misa sila para by Christ. Uh, hanggang sa 11th century tinawag ng Christ o Christmas. Uh, fourth Uh 4th century, ang mga Kristiyano sa West and East, uh ibang petsa na kanilang uh, pinagdiriwang ang birthday o ang Christmas, January 6. Uh -huh. So hindi sila magkatulad, no. Uh, magkaiba kasi yung West and East eh. So in the first 200 years of Christianity, so that will be first and second century. No record of Christians celebrating Jesus' birth. At ang sabi ng Encyclopedia Americana, Christmas was according to many authorities not celebrated in the first centuries of the Christian Church. As the Christian usage in general was to celebrate the death of remarkable persons rather than their birth. Yun pala no ang dati ang ginagawa ng mga Christian churches quote and quote no Christians big sabihin na naniniwala kay Christ not necessarily na totoong Christians according to the Bible ano hindi uso sa kanila yung i-celebrate nila yung birthdays ng mga uh, kilala ng mga tao sa halip ang kanilang kamatayan ang i-celebrate no so sa atin din di ba mayroong results day Bonifacio day mas masa uh, popular yata yung kanilang kamatayan eh November 30 hindi naman yung kapanganakan ni kapanganakan ba ni Bonifacio o kamatayan niya uh, but, but, pero yan ang sistema nila uh, noong mga first centuries mga Christian church and this is according to the Encyclopedia Americana 1944 edition Now around eight specific dates were offered diba napilit na 'yung December 25 no pero maliban pala sa December 25 mayroon pa mga pinagpilian na mga buwan ng pagse-celebrate ng Christmas mayroon January, mayroon March, April, May, September at uh, siyempre ang December. Now, ang nanalo o ang uh, naging final ay December 25. Kung bakit ito, mayroon ding background niyan. Uh, uh, ang Rome, ang Roma pala, uh, sinisilibrate nila ang araw na ito as the birth of their sun god. Oh, mayroon pala silang uh, Diyos-Diyosan. Ang pangalan ay uh, Sun God. At ang December 25, ang celebration nila para sa Diyos-Diyosan na ito. Uh, at uh, it was common practice sabi, for Christians to replace pagan holidays with something associated with God because they knew it would be easier for a person to change what he celebrated on that day than to give it up. Ito pala ang reason bakit no? ginawang December 25. Uh, ang pagan na uh, Rome, ang paganong Roma noong panahon na yun, marami silang mga kapistahan na mga Diyos-Diyosan nila. Isa lamang ito. Uh, sa tiyatawag nilang kapistahan ng Sun God, uh, uh, December 25. At nung uh, gawing legal ni Constantinopo, Constantin, ang Christianity sa Roma, so uh, mula sa pagiging pagano, naging Christian sila, quote-unquote, ha? Hindi natin sarili na Christian according to the Bible. Basta naging, naniwala na sila sa Panginoong Jesus at uh, ginawang legal ang relihiyon na kristyano. Hindi na dati ay uh, kung ano sila. No? Uh, Pini-persecute sila. Nung oh. magiging legal ang mga uh, Christian, uh, Christianity sa Roma ay pwede na silang mag-day off. Kaya yung linggo ay uh, ginawa ng uh, parang legal holiday. Pero hindi naman si Constantine ang nagpasimula noon. Yun na ang dating ginagawa ng mga Christians. No? At uh, ginawa na lang niyang legal nung uh, nung maging Christian na rin siya. Uh, quote Kaya uh, upang mapadali sa mga taga Roma at ibang mga bahagi ng empire ang uh, hindi na ipagdiwang, hindi ipag yung uh, mga kapistahan ng kanilang mga jusjusan, pinapalitan nila, no? Ang ang uh, event o pangalan ng pista. Oh, isa ito. Uh, ang December 25 ay ginawa nilang kapanganakan uh, ng Panginoong Jesus. Uh -oh. So sa halip na son is you in, son God, uh, ginawa nilang birth of the son of God ang December 25. Yan. So dati pagan holiday or uh, pagan feast, ngayon ay ginawa nilang... Uh, ang petsa ng kapanganakan ng anak ng Diyos, ang Panginoong Isus. 'Yan ang background ng December 25. At uh, ito ay nasusulat no. Isang Roman Catholic writer nangangalang Mario Rigetti, uh, ang uh, nag-admit. Sabi niya to facilitate the acceptance of the faith by the pagan masses. The Church of Rome found it convenient to institute the 25th of December as the feast of the birth of Christ to divert it ayon divert to divert them from the pagan feast celebrated on the same day in honor of the invisible sun Mitras the conqueror of darkness uh, so documented pala ito no? yung December 25 Uh, mayroong nakasulat na patunay uh, paano nila o bakit nila pinili ang December 25 as the birthday of Jesus Christ. Ito ay ayon sa Manual of Liturgical History, 1955, Volume 2, Page 67. So, kailan kaya ang kapanganakan niya talaga? No? Kung hindi po pwedeng December, at uh, lalong hindi ng December 25 at yung December 25 ay pinili lang naman nila dahil sa ito ay pagan holiday o feast of the pagan uh, god, sun, sun god. No? Uh, mga anong buwan kaya? Uh, ang mga scholars no? ay nagsabi, uh, it was also a common practice for shepherds to bring their flocks in from the field around October and November to house them for the winter. So hindi talaga po pwede October, November, December na maging uh, kabanganakan niya kasi sa mga panahon na yan, ang mga tupa ay itinatago na nila. So most scholars agree, sabi, that Jesus was mostly likely born around springtime or possibly in the fall Because that is when a census would have most likely taken place. Ang uh, possible na mga buwan ng kapanganakan ng Panginoong Yesus ay yung mga buwan na maaari silang mag oh So, springtime at saka fall. So, ang springtime ay after ng after ng winter. Kasi winter, ma mahuhulog yung mga dahon, mabubulok, ay fall pala yun o pag uh, sibol ng mga buto, mga seeds, springtime yan. No? And then yung fall, pag nahulog na yung mga dahon ng mga kahoy nila, at yung mga kahoy nila ay gaganda ng kulay, nahuhulog yon yun ang fall. No? So sa Amerika ay buwan ng kwan uh, ano yan? August, September, October, mga ganyan. No? Oo. Oo. So, malayo sa December. <laughs> Mayroon tayong ilang mga observation patungkol sa Christmas uh, celebration. Oh. Uh, Di ba mayroong mga ginagawang bilen? Oh, yung nativity uh, scene ba yun? Yung nativity oh. So, yung ginagawang bilen, yung sabsaban. No? Nandun yung mga pastor at mga tatlong hari. Misleading kasi ang mga nakikita natin. No? kaya yung nagre-register sa ISIP natin kakaiba. Nandyan yung baby Jesus sa sabsaban at mayroon kumuha question doon eh. Hindi naman siguro basta-basta ilalagay ni Birhing Maria yung baby doon sa may makakating mga damo. <laughs> o nilagyan niya siyempre yon ng malalambot naman na na damit o tela o bagay para hindi rough hindi magagasgas naman ang balat ng baby doon sa mga damo na pagkain ng mga hayop. Pero makikita natin dyan kasi yung mga shepherds. Tapos makikita rin dyan yung three kings. Hmm. Ano ang katotohanan nito na paglalarawan? Tingnan natin sa Lucas Kapitulo 2. Ito yung record. At nangyari, nang lisanin sila na maanghel at sa langit, ang mga pastor ay nagsang-usapan Magsiparon nga tayo ngayon hanggang sa Bethlehem at tingnan natin itong nangyari na ipinagbigay alam sa atin ng Panginoon at sila daling-daling nagsiparoon at nasumpungan kapwa si Maria at si Jose at ang sanggol na nakahiga sa pasabsaban. Ayan, no? So nakita na ang mga pastor uh, si Maria at si Jose at yung sanggol doon sa sabsaban. Um, mapansin din nyo, wala doon yung mga three kings. Kailan naman sumulpot ang three kings? Kaya naman sir, mulpot yung mga wise men. Actually, hindi kings. Hindi three kings ang tawag sa kanila. Eh. The wise men did not see Jesus until months later when he was living in a house. Uh, yung nakita ng mga shepherds na sasabsaban ang sanggol na si Jesus. Pero ang nakita ng mga pantas na lalaki, hindi na doon sa sabsaban. Doon na sila sa bahay. Matthew 2.11 nang magkagayoy, tinawag ni Herodes na lihim ang mga pantas na lalaki. O wala pong tatlong hari, ano po, mga pantas na lalaki lang. O walang three kings Bible. At kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. At pinayaon niya sina sa Bethlehem at sinabi, kayo magsiparoon. At ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya, ay ipagbigay alam ninyo sa akin o ako na may makaparoon at sa aking sambahin. At sila pagkarinig sa hari ay nagsiyao ng kanilang lakad at narito ang bituin kanilang nakita sa silanganan ay nangura sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. At nang makita nila ang bituin ay nangagalak sila ng dikawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay. Ayan No? Yung mga pantas na lalaki, nagsipasok sila sa bahay at nakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria at nagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya at pagkabukas nila ng kanilang makayamanan ay nihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Una na napansin natin mga kapatid, no? nakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. Yung salitang sanggol, nabasa ko lamang ito minsan sa isang version ang Biblia yung lumang ang Biblia no uh, hindi ko pala chineck dito sa ang bagong ang Biblia kung binago nila kasi sa ibang mga translations mga kapatid hindi na sanggol ang ginamit o halimbawa dito sa magandang balita Bible alam yung ginamit niya hindi na sanggol eh bata no ayan no pagpasok sa bahay nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina di ba may kaibahan yung sanggol at saka yung bata pag sabi mong sanggol, baby, baby, yung parang yung sanggol na nasa samsaban. Tama yon, no? Pero pag sinabi mong bata, eh malaki-laki na siya. Uh, malaki-laki na. At uh, lumipas na rin kasi ang ilang mga araw, uh, weeks kaya, masasabi natin, no? Uh, na bago nakarating ang mga pantas doon sa bahay na kinaruruunan uh, ng, ng batang si Jesus. Sa King James Version, ito, And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother. Young child nang ginamit eh. O English Standard Version. And going into the house, they saw the child with Mary his mother, and they fell down and worship him. So, uh, child pa rin ang ginamit. No? Hindi na baby, hindi na sanggol. Kaya Mahasabi natin no na hindi nga nagkasabay ng pagpunta yung uh, uh, mga pastor no at saka uh, yung mga uh, yung mga wise men uh, yung mga wise men hindi magkaibang panahon ang pagpunta nila. And by the way no uh, alam niyo kung bakit nila sinasabi na tatlo tatlong hari? Ito hula ko lamang no kung bakit nila sinasabi na tatlong hari kasi yung regalo na ibinigay ng mga pantas, yung regalo na ibinigay nila, tatlo kasi eh. Pansin nyo? Ito sa verse 11 ng Matthew chapter 2. Sabi dito, sa huling bahagi, inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Tatlo eh. Kaya siguro, ang assumption, ah, tatlo sila. Tig-isa sila ng regalo eh. Oh, bigi sa sila ng regalo. Pwede? Pwede rin naman na isa ka lang tatlo ang regalo mo. Di ba? Pwede rin na lima kayo pero tatlo yung regalo ninyo. O. So hindi siya sapat na dahilan para sabihin na uh, tatlo at saka three kings yung mga dumalaw sa kanya. Uh, basahin ko lamang, ah uh, dito sa ang bagong ang Biblia, hindi nila binago yung translation nila, no? Pagpasok nila sa bahay ay nakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. So magandang i-check yan sa uh, original kung baby nga ba talagang sinasabi or child. Kasi mas maraming translation ang gumagamit ng child. Okay. So uh, yan ang isa pang information na mayroon tayo. Karagdagan, mga paraan ng pagdiriwang kaugnay ng Pasko ay nagmula sa Paganismo at hindi sa Biblia. Yung mga kinokonek. Christmas tree. Aha. Nagsimula daw yan sa Scandinavia. Uh, mga pagano ron sumasamba sa mga puno bago sila naniwala kay Kristo. Kaya uh, sinalit nila yan. No? Yung mistletoe, uh, isang uri ng halaman mula sa Europa na may malalapad na dahon at dilaw na bulaklak. Nagmula sa mga paring Celtic na tawagin ay mga droids na gumagamit ng Michel II pang di umakanay magpalayas ng masamang espirito. Yan. Yung pagsusunog uh, ng mga truso na kaugalian sa ilang bansa. Nagmula sa mga sinauna mga Norsemen na nagsusunog ng truso minsan isang taon bilang paggalang kay Thor, ang Diyos ng Kulog. Basihan ay ang World Book Encyclopedia. At sinasabing magandang information dapat pangkulo sa Christmas. Ngayon, mga kapatid, ang conclusion natin. O, at sa kayo ating... Uh, pag-usapan mamaya, bigay kayo ng kuro-kuro ninyo. Kung ang Kristiyano ba, ano ba ang dapat na ugaliin ng Kristiyano rito? Ano bang ating reaction dito? Pero sa ngayon, ating napag-aralan ang patungkol sa kapanganakan ng Panginoon Jesus na birihing ma Maria ang nanganak sa kanya. No? Siya ang panganay na anak. Ibig sabihin, mayroon pa siyang mga kapatid. Mga pinanganak siya, mayroong sensos. So malamang hindi taglamig. Na ipinanganak siya, may mga pastor sa Parang, hindi rin taglamin. At walang petsa na naisulat kailan ipinanganak. Ang December 25 ay dati nang pinagdiriwang ng mga pagano, kapistahan nila. At ang mga pastor at mga wise men ay hindi sabay na bumisita sa Panginoon. So, paano ngayon? No? December na. At uh, sa so bakay itong taon na ito kaibang kaiba no hindi sila hindi gaano ang uh, uh tao ito na observe kasi pinagbawal nga ang mga pagtitipon gatherings oh. pero ano kaya well, definitely sa atin di tayo sumasang ayon na December 25 ang kapanganakan ng Panginoon ano at uh, sa Bible naman wala namang sinabi na ipagdiwang yung kanyang kapanganakan o alalahanin ang kanyang kapanganakan. Kaya nga siguro, hindi binanggit ng Bible kailan siya pinanganak. Kasi uh, hindi yun ang ating inaalaala eh. Uh, alam niyo kung ano ating inaalaala patungkol sa Panginoong Jesus? O Matthew 26, 1 Corinthians chapter 11. Di ba yung kanyang kamatayan? Oo, yung kanyang kamatayan. Uh, although, ang sinasabi ng Bible din naman, wala pa sa lumang tipan, ay meron ng plano ang kanyang pagdating, uh, pinangako kay um, Noe, hinulaan ng mga propeta at dumating ang katuparan uh, na kung saan ang anak na, ang, na uh, uh, pinanganak siya ng babae, pinanganak sa ilalim ng kautosan, Galatia 4.4. So isang uh, malaking uh, pangayari ang kanyang kapanganakan ito katuparan ng plano ng Diyos sa pagliligtas sa mga tao. Pero ang consummation nito ng uh, kanyang pagiging tagapagligtas ay doon sa kanyang kamatayan. Kaya ang pag-uutos ng Bible na alalahanin natin ay ang kanyang kamatayan. Matthew 26, um, 1 Corinthians 11, yung ating ginagawang banal na hapunan o uh, communion o pagputol-putol lang tinapay na ang tinapay ng sasagisag ng kanyang katawan, ang katas ng hubas, nagsasagisag ng kanyang dugo. Yun ang ating ino-observe. At linggo-linggo po yun. Hindi lamang once a year. So, mas maraming beses para natin siya inaalaala kaysa sa mga once a year na celebration na katulad nitong December. Ah uh, ano ba? Paano natin isi-celebrate? O paano ang ating pananaw sa December 25. Alam niyo sa Amerika mga kapatid, very common na sa kanila. Magbatian sila, Merry Christmas. Eh nung nandun ako, uh, siyempre hindi ako nasanay. <laughs> uh, dito kasi sa atin sa Pilipinas, um, uh, mas malakas ang religious significance ng kapanganakan ng Panginoong Yesus sa buwan ng December. Uh, parang hindi mo maihiwalay sa relihiyon ang Panginoong Yesus. Uh, uh, kaya sa Pilipinas, parang more on religion ang patungkol sa December 25 o sa Christmas. Sa Amerika at marahil sa ibang bansa, ay eh, hindi gaano. Uh, sa mga nababasa ko ng mga sinusulat ng mga Americans, ang sinasabi nila, Uh, Christmas is just like other holidays. Oh, yung uh, Thanksgiving holiday nila, New Year holiday nila, ano pa? Uh, Martin Luther holiday nila, uh, uh mga holidays, no? uh, na kung saan kapag holidays, it's more of a family time sa kanila. Oh, banding banding ng mga pamilya, no? Kasi mga Amerikano pag nagtrabaho ang mga yan, grabe magtrabaho, no? Tapos magbabakasyon sila. Ganon, no? Samantalang tayo mga Pilipino, pa isi silang, na isi silang araw-araw, hindi natin kailangan ng mahabang bakasyon. Sila iba, karaming trabaho, tapos gustong-gusto na yung mga holidays. So, para sa kanila, ganun ang December break, ang December uh, holidays. So, Christmas para sa kanila is more of just holidays. At uh, hindi talaga nila sinasabing the birth of Christ. So, pero religiously, sa Pilipinas, ang, lalo ng Catholic Church, yun talaga ang sinasabi nila. Ang panganakan ng Panginoon. <laughs> uh, uh, well, mayroon din nagsabi na, bakit uh, hindi natin take advantage ang opportunity na pag-usapan ang patungkol sa Panginoong Jesus ngayong December? Kasi pinipilit natin sila, no? pinapangaralan natin sila about Jesus Christ from January to November. At nahihirapan na tayo i-convince sila na pag-isipan naman, pag-ukulad ng panahon, ang pay Isus. Tapos sa December, ang isip nila, sa birth of Christ. So Jesus Christ ang isip nila. Kaya sabi ng isang commentator, oh take advantage. Sige, you talk about Jesus Christ this year of December, this month of December. May point din naman siya. No? So sa akin lang, uh, masanay naman kasi kami mula kapag pa kabata na wala talagang Christmas sa bahay namin, wala akong mamimiss. <laughs> uh, wala akong uh, di Hindi ako um, uh, nanibago kasi mula pagkabata, ganun na kami. Pero hindi rin natin, hindi ko rin masisisi. No? Ang iba na mayroon. Mayroon silang uh, decorations, uh, mayroon silang uh, uh, paano ba yan, no? Uh, parang, parang Christmas, pero basta huwag lang natin gawing religious uh, activity. Wala akong problema doon. No? Kung it's more of holidays, ang ating observance of uh, this December break, na parang yung mga Amerikano na isa lamang ordinaryong holiday, wala tayong problema. No? Yun lang naman ang ating sinasabi. Na huwag yung sabihin na birthday ng Panginoong Jesus kasi pagdaragdag yan sa nasusulat sa Bible. Yun lang naman. Oo. Oh. Kaya nang nahihirapan pa rin akong kwan eh. Sumagot ng Merry Christmas also. <laughs> Kaya pag ako binabati, Merry Christmas, alam niyo sagot ko, Happy New Year. <laughs> Nagtataka siguro sila. Ay, hindi tayo nasana eh. Pero sa sa Amerika, no? mga Kristiyano doon, mga members ng Jesus of Christ, oh, batian nila, Merry Christmas, Merry Christmas. Hmm. So, Brother Jesse, ano mga sabi mo dyan? Mag-unmute mo lamang kayo. Mag-unmute kayo kung uh, uh, gusto niyong magsalita. Sandali, ikukan ko ha. I-end ko yung ating uh, uh, presentation. Tapos...